Wala kayong magawa ngayon. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Wow! Bawal lumabas. Ito nabili ko to sa ano, sa tile, tile center. Ayun. Nung gumagawa kami ng bahay. Dun sa, ha? Nung gumagawa kami ng bahay. Ito yung aming ginamit. Tapos, mahirap kuha ng video. Ano yan? Hey! Yan, maglaro nga muna ako. Wala akong masasabing maganda. Bawal kasi lumabas. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Dito na tayo sa loob. Dito na sa loob. Oy, Marikoy! Oy, Mark! Kuwais ka, Mark! Mark! Ayusin mo yung kuha mo, Mark! Para sa ka tayo, Mark! Ay, ka pagod na! Ayun, ganap tayo ng tiles dito, bitsura. Tapos, magpaprank tayo ng tiles. Dun sa mga tiles, tiles center. Hanap tayo ng ganito. Kung meron silang ganito, bitsura. Tatanungin natin kung meron silang ganito, bitsura ng tiles. Parang may tayo, ha? Napagod na ako. Tama na muna. Hey! Oh no! Paano mo muna to? Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? The show starts in 5, 4, 3, 2, 1, go! Wow! Hey! Oh shit, not good. Wala tayong gawa. Kahit meron tayo, magawa pa rin tayo ng vlog. Ang bigat. Hey! Bibig ko. Oh no! Oh shit, not good. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Oh no! Bawal lumabas. Bawal lumabas. Naglag. Ngayon. Nasa ano na tayo? Nasa Quezon City na tayo. Papunta tayo ng Bulacan. Oh shit, not good. Wow! Ayun, practice sa Valenzuela. Papunta na tayo ng Hey! Bulacan. Oh no! Wow! Oh shit, not good. Hey! Ayun. Oh no! Nakakapagod. Don't forget to subscribe. Ayun. Hey! Ang init dito. Oh shit, not good. Oh no! Hey! Wow! Oh shit, not good. Wow! Oh no! Alam niyo ba na ang sustansya daw ng prutas ay nasa balat? Kaya kakainin natin ito na may balat. Tikman natin kung ano tsura, kung ano lasa. Pakiramdaman natin, ha? Oh shit, not good. Upakla pala. Akala ko sarap. Wow! Masarap. Dapat pala dito may, may sarsa. Kaya may sili mansi. Tapos asin. Ika lang, kuha ko na asin, ha? Kwak. Kwak. Wow! Ayun na, kuha na tayo ng asin. Pero, mas malasa siguro kapag may asin. Oh no! Medyo masarap na. Hindi ka tulad kanina mapakla. Alabi. Oh shit. Gusto nyo? Walang yan, mapakla pa rin. Mapakla pa rin, mapakla! Oh no! Hey! Oh shit, not good. Oh no! Wow! Oh shit, not good.